Mga proyektong infrastruktura na pinaghihinalaang tinipid at kulang sa mga mahalagang materyales tulad ng sheet piles. Ito ang ilan sa mga isyong lumutang matapos masira ang ilang flood control structures sa Camarines Sur, partikular sa Partido District. Isa na rito ang flood control structure sa bayan ng Sangay na bigla na lamang gumuho kahit walang ulan sa lugar nitong Enero na nagdulot ng pangamba sa mga residente. Di maiiwasang mabahala ni Camsur Governor Elry Villafuerte sa pagkasira ng naturang mga struktura nagsisilbisa ng proteksyon ng publiko. Nakabahala dahil wala naman bagyo ngayon, wala namang ulan, wala namang earthquake. Isa-isang nagkakasira-sira. No? So senyalis yan, galing na yan sa Diyos na tigilan na yung mga anomalya na yan na proyekto. At nagpasta rin ng solusyon ng Sangguniang Panlalawigan. Ang una talagang dapat na sisihin dyan, yung district engineer. Bakit na niyayaan ni District Engineer Gemma Timbang na mangyari yan na daan milyon ng mga proyekto, substandard, ampa, walang sheet pile, siya ang directly responsible. Dapat nga kasuhan siya ng DPWH. Suportado rin ng gobernador ang panukalang maimbestigahan sa Kamara na magkaroon ng investigasyon upang masuri ang kalidad ng mga proyektong flood control at iba pang estruktura sa rehiyon. Ayon sa gobernador, mahalagang malinaw na matukoy kung may pagkukulang sa disenyo o konstruksyon at mapanagot ang mga nasa likod ng pagtitipid sa mga nasabing proyekto upang maiwasan ang posibleng disgrasya at masiguro ang kaligtasan ng komunidad. Layunin ng investigasyon na matiyak na ang mga proyektong pundong bayan ang ginamit ay matibay, maayos ang pagkakagawa at tunay na makapagbibigay ng proteksyon sa mga residente. Ma-repair yan, but sana hindi na maulit yan. Kasi kita mo naman substandard, malasado, ampaw ang pagkasimento, ang bakal substandard. Manawagan natin dyan sa DPWH, lalo na sa congressman dyan, na harapin yung problema. No? Kasi sasabihin, politika na naman. Hindi politika yan dahil buhay, resources ng gobyerno po ang nakasalalay dyan. So dapat ayusin po yan, imbestigahan at kung yung mga may kasalanan yan, i-blacklist at kung pwede, ipakulong na yung mga yan.